Ayan, nakaapat na tayo mga kaspera. Apat na yung kickback natin. Good day mga kaspero. Mamana na naman tayo. Balikan natin yung spot doon sa Kabalian kung saan tayo nakakapana ng mga pelagic like king mackerel at saka giant trevally mga kaspero. At sana makarami ulit tayo para makauwi tayo ng maaga at makapagbenta tayo ng marami mga kaspero. So abangan na lang natin kung ano yung mga mahuhuli natin mamaya. At kasama ko pa rin sila Master Kevin, si Kuya at saka si Master Dodoy, Master Rex, saka si Master Danny yung bantay ng bangka. So let's go mga kaspero. Grabe mga kingmak mga kaspero. Halos kada sisil natin nakakita tayo ng kingmak. Yung unang pana natin daples, pero ito goods to.
mga kaspero. Ito na mga kaspero. Nakadalawa na tayo ng King Mac tapos isang GT. Yung GT natin hindi na videohan kanina. Ayaw mag-open yung cam, ayan no. Yan, yung unang King Mac at saka isang GT. Yung kay Bro Kevin, yung Rainbow Runner. Malaki to mga kaspero. Yan sa una. Yan. Ingat. Try isda apat. Let's go.
Pang-apat na mga kasbero. Mas malaki ito. Ayan, nakaapat na tayo mga kasbero. Apat na yung king mac natin. Ayan, parang mas malaki itong isa. Ayan. Meron pa doon, dagdagan pa natin yan para sulit yung dive natin. Pauwi na tayo mga kaspero. Medyo matumal ngayon yung huli natin, pero ako naka goods naman ako ngayong araw kasi naka-apat ako na king mac tapos isang trevally. Yan. Ayun yung Maori. Apat. Ayan, sila Master Dodoy. Uwi na rin. Dito na tayo sa tabi mga kaspero. Yung isang styro, meron ding laman yan. Siyempre ito meron din. Ayan. King Mac, apat. At dito, meron pa meron dito akong napana na bluefin eh. Bluefin trevally. Ayan. Saka kay Master X na GT. Oh, kita nginsen ko to sana. Parang ganito yung Yun, ang laki oh. Ha. Puro gitna yung tama.
Aran, dagsihon man na siya aran. Parang ganito talaga yung nilita ng tawaan. Ang ba't nag-comment ka ba? Pwede ba pag malaki yung isda, kung yung panain sa katawan, nasisira yung laman eh. May takiyang pan? Wapa? Wapa. Ang ba't nag-comment? Yan. Ito yung una kong King Mac. Yo. Ako ay pisngi kita. Second shot. Hindi. Wala. Walang sikasat yan. Wala second shot lahat yan. Kiloan? Isa pa. Yung malit. 200. Talagang 200 ko na din. Yun. Kilo yaw. Kilo? Grande wa yan eh. Sama na natin. Ayan mga kaspero, kahit umuulan, may bumibili pa rin ang isda natin. Dahil ang isda natin ay sariwang sariwa at magaganda talagang klaseng isda mga kaspero. Mga King Mac ba naman? GT. Pero whoop! 3-port 0.75. Ito, sabawan natin yung Rainbow Runner. Noy, ano yan na? Kurang 1/4. Kurang pa? Kulang? Oo. Sa kilo? Oo. Yan. Okay. Yun, kulang pa. Yan. Okay. Paiwa lang ko boss, pwede ba? Boss. Yun. Yan, maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta. Nga pala, kaya pala hindi nakapagsisid si Danny dahil nadisgrasya mga kaspero. So, ngayon nagbabantay muna siya ng bangka habang nagpapagaling. Siguro mga 6 or 7 months pa bago siya makakadive. At yung mga huli nga pala natin, hindi na natin nabidyohan gawa ng malakas yung ulan, tsaka kumikidlat at kumukulog mga kaspero. At tsaka gabi na rin yun, kaya hindi na natin nabidyohan yung paano naubos yun. Pero yung nabidyohan natin, yung bumili sa baybay at tsaka pagdating natin may konti namang bumili, kaya yun lang lahat yung nabidyohan natin. Pero kinaubagahan, beninta yun nila Master X at naubos naman mga kaspero. So bali shoutout tayo sa mga solid subscriber natin mga kaspero. Shoutout kay Oliver Baliaw, ayan shoutout po. Kay JC James Bantilan, kay Doc Salamat, Minandro Salamat ng Gasan Marinduque, kay Bear Palma from Sukat Muntinlupa, ayan shoutout po. Kay Jim Hilito ng Boracay, shoutout. Kay John Kiamco from Dimiao Bohol, ayan shoutout po. Kay Nixon Itchon ng La Union, shoutout po. Kay Joseph Di Castro from Calapan, Mindoro. Kay Remedio Balos, ayan shoutout po. Kay Dennis De La Cruz from Naik Cavite. Kay Boracay Spearfishing Adventure, ayan kay Master Dodoy. And syempre sa misis niya, kay Mrs. Rosena Montoya, shoutout po. Ayan. And then kay Villegas 6605, shoutout. Kay Steve Obias, kay Ma'am May Eustaquio, ayan shoutout po. Kay Ceslo Ilesan, ayan shoutout. Kay J Adventure na nakasama natin nung nagkuron tayo, shoutout po sa inyo diyan. Lalong-lalo na kay Joy Adventure, and then kay Native Channel, kay Papatonyo, shoutout po sa inyo. And then kay Simon Peter na The Fisherman of Sibuyan, ayan shoutout. Kay Elmer Masias, ayan sa Philippine Navy, Spero ng Zamboanga City, ayan shoutout po. Dive ship po lagi. Kay Aristado, ayan shoutout. Shoutout din sa Peralta from Cabanatuan, Nueva Ecija, ayan shoutout. Kay Kingfisher Vlog, shoutout din. And kay Kasalom TV. And of course sa ating sponsor ng Fins, kay Sir Bobby Gaba. And sa pamilya niya, shoutout po. Ingat po kayo lagi dyan. And syempre kay Sir Von Tasio, ayan shoutout po. Sir Von, ingat po kayo dyan. Shoutout din sa wife mo at saka sa mga anak mo. Ayan, shoutout po. At
Dito na po nagtatapos yung ating video. Wala